Papasilip mo lang muna. Kahit hindi lang siguro sa meron. O dito tayo, Sabang Beach. Dito ka lang sa baba. Saan baba? Pero nakakapag-park. Saan? Yan o. Nakaalis o. Ayun o, may nagpapaya kayo. Para sa pwesto. Nakapagsuyong ba? Ha? Dito? Oo, sabi natin. Ha? Uy, may nagsisurf. Pass na ng Chloe! Model natin si Clarice.
Nakakawin.